morning! Good morning, good morning! Di ako sa Calape Bohol. Di ako sa ilahang church. So, tara na. Mauni ang ilahang church sa Calape Bohol. Lingkod. Kasi, huwag magkalat ng basura. Dana! Aakyat ako. Here. Dito sa Here. Karon, diara diri dool ang ilahang munisipyo sa Calape. So, tara na. Kailangan takpan. Moni ilahang munisipyo. So, end na ang akong video. Kaya mo ato na po niyo o timbahan sa Tinibgan. Hello, good morning. Di ako karon sa Tinibgan, Calape, Bohol. Sa San Antonio di Padua Church. Mauni ang ilahang simbahan sa San Antonio di Padua. Diri sa Tinibgan.